Mountain Province, from the sub-tribe of Hongkong and Apply, and from the Bontok. Sardang naman. Oh, kasi ulit-ulit. Dan crumbs. Hindi. Banat! Bawal sa Okay. Rico sabay? Hindi yan na. Sige, Rico sabay ka no. Isang round pa. Bayan! Ang kayo mabayin ngayon, pakita ti kultura tayo. Boom! Balat! Pwede po, yung mga bisita dyan. Thank you very much from the Hindi pa lang tayo,
Sige, tagay ito ulit ang nakalaparabi. We acknowledge the presence of Ito Boy.